Ang kaharian sa may ilog, sa tabing ilog kung saan masagana ang mga punong bakawan, namumuhay ang isang maliit ngunit payapang komunidad ng mga taga-ilog. Kilala ang lugar sa mabangong halamang tumutubo sa pampang, ang nilad, kulay puti at amoy sampagita. Sa gitna ng pamayanan ay ang magiting na dato na si Raja Matanda, pinuno ng kaharian ng ginto, at ang dalagang tagapag-alaga ng Niladmay, isang dalaga na kilala sa kagandahan at kabutihang loob. Si Lia, bantay ng mga halamang nilad. Tuwing dapit hapon, iniikot niya ang ilog upang tiyaking sapat ang paglago ng mga bulaklak na pangunahing pinagkukunan ng langis at gamot ng kanilang bayan. Ang bango ng nilad ang nagiging gabay ng mga mangingisda pabalik ng tahanan. Ang pagdating ng mga bisita isang araw, may dumating na mga dayuhang mangangalakal sakay ng malalaking bangka. Naghanap sila ng makakalakal na langis at halamang gamot. Tinanong nila ang isang matandang mangingisda, "Anong tawag sa puok na ito?" Sagot ng mangingisda, "Sa Maynilad, doon sa tabi ng ilog." Nang marinig ito, pumulong ang mga dayuhan. Maynilad, Maynila, ang banta sa pamayanan. Dumating ang isang malaking bagyo na nagpasira sa pampang. Napinsala ang mga taniman ng nilad at nalagay sa panganib ang buong komunidad. Pinamunuan ni Lia ang pagligtas sa mga halamang nilad, pinagtabi niya ang mga hinaing ng bayan at ginamit ang natutunan niyang pangangalaga upang mailigtas ang mga punla. Nang marinig ito, bumulong ang mga dayuhan. Maynilad, Maynila. Ang pag-angat ng bagong bayan, makalipas ang ilang buwan, muling sumigla ang kalikasan. Mas dumami pa ang mga halamang nilad at ang bango nito ay umabot hanggang dagat. Dahil dito, ang mga dumaraang mangangalakal at mangingisda ay nagsimulang tawagin ang lugar na Maynilad, Maynila. Pagpapala ng mga raja, pinagpala ni Raja Matanda ang bagong pangalan. Ito raw ang sagisag ng katatagan, kabutihan at kagandahan ng kanilang lupa. Habang nakatayo si Lia sa pampang, lumilipad ang mga puting ibon at sa hangin ay sumasayaw ang halimuyak ng nilad, hudyat ng bagong simula.